Magandang araw sa atin lahat mga kababayan saan man panig ng digdig naroon. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratelis po. Pag-uusapan natin ngayon, isa pong masamang balita, hindi lamang po sa United States of America, kundi sa buong mundo. No? Dahil uh, alam niyo naman yung uh, leader o dating leader o future leader uli ng Amerika, ay tinuturing po na isa sa pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo no mayroon pong uh, assassination attempt hindi lang po to character assassination ha totoo pong assassination attempt uh, kanina lang po naganap sa isang rally na inatinan ni Donald Trump no uh, ay uh, may attempt po sa buhay ng dating Pangulo na United States of America, uh, sinwerte po at nabuhay. Pero dalawa po yung napatay. Isa po yung mga isang supporter ni Donald Trump at yung gunman na o oh, pinaghinala ang gunman. Ang tindi, no? Uh, mapapansin natin, ang bilis na, na napatay yung gunman. Eh. May, parang may angulo roon na na ng mga secret service. Okay, no? Pero talagang uh, kung makikita nyo po yung footage, talagang asentado at pinunterya talaga yung ulo. Siguro gumalaw lang ng ulo si Donald Trump kasi sa pulpo yung teng eh. No? Eh, te. Huwag <laughs> nyo po sabihin na pinadaplisan lang yun dahil kung kung uh, sinadya po padaplisan, hindi po sa ulo. Dadaplisan De mo, tenga. Talagang ang intention po noon, alam nyo na, no? Kaya lang, uh, malakas ang kapit nito ni Donald Trump. Eh, buhay pa po siya ngayon. Nag-peace, nag-peace bump, nag-peace bump. nag peace pa si Donald Trump na pagpapakita na tuloy ang laban. Pero sa kasalukuyan po, Ah, uh, hindi pa po natin, hindi pa po nagpapakita. Wala pa pong statement si Donald Trump. Hindi pa po siya nagpapakita sa madla. Ah, uh, siyempre Alam niyo naman po yung uh, Amerika May mga history po 'yan na ah uh, hanggang ngayon yung kay JFK, no? Kay kay John F Kennedy. Eh hanggang ngayon po ay malaking palaisipan pa rin, no? dahil lang hindi unsolved mystery yan eh. So marami pong ganyan, alam po natin na maliban po sa presidente ng Amerika ay meron pa pong mga ibang powers. No? Kung papansin niyo po, yung mga kilos at galaw po ni Joe Biden eh halos yun na nga no, kung oobserbahan niyo po ah uh, yung mga kinikilos lately ni Joe Biden, parang sa tingin nyo ba siya pa yung nagpapatakbo ng Amerika? <laughs> so, yung hinala nyo, amaaring hinala ko pa rin. Kaya po hindi basta lumalantad ngayon si Donald Trump. Hindi rin po ipinaalam kung nasaan siya ngayon. Hindi lang po ito simpleng usapin ng Democrats versus Republican. Baka kala po ninyo, simple lang po itong usapin na ito. Tandaan nyo po, nung pinatay po si JFK, hindi po yan simpleng usapin ng, ng uh, uh, Democrats o hindi simpleng usapin to ng mga uh, pag-aaway-aaway ng politiko. No? Talagang ano to, talagang uh, may mga powers, maliban po sa mga lantad, uh, sa mga lantad po na namumuno sa Amerika. Ha? Huh? Ha? ay meron pa pong mga meron pa pong mga powers na hindi natin nakikita hindi nagpapakita pero nararamdaman ramdam natin eh kasi maniniwala ba kayo na si Biden yung eh yung kung saan nga papunta kung saan nga hahakbang eh hindi na alam ni Biden kung 'di ba ah uh, hindi kumbaga yung direction lang na literal na direction papunta na stage. Hindi na alam ni Biden minsan. Eh. Pati yung mga sinasabi. Uh, nawawala yung uh, train of thoughts ni Biden. Minsan, naisip ko parang si Badong Aratilis to. Sa kalagitnaan ng statement, nawawala. <laughs> Biruin nyo, pinakilala. O, oh, eto ha. Ah. Nung isang araw, o oh, kahapon lang, pinakilala si Uh, pinakilala si ano si Zelensky. Ah, uh, narito po uh, the president of uh, Ukraine. Uh, Putin. <laughs> pinakilala si Zelensky na si Putin. Tapos nung tinanong po siya, no? Uh, bakit niyo po na napakilala si Zelensky bilang si Putin? Oh, no, habang nagpapaliwanag siya, nakalimutan niya sasabihin niya. Kaya sinabi niya na anyways. <laughs> anyway. Badong na badong, di ba? <laughs> Pag nakakalimutan niya sinasabi anyway. Oh, yun po. Yun po ba sa tingin niyo siya ay nagpapatakbo ng Amerika ngayon? <laughs> kaya sabi ko po yung mga powers, ano po yan? Ako, ako tingin ko ganito eh. Alam po ng lahat ng tao. No? Alam po ng lahat ng tao. Hindi eh. <laughs> Sobra no. <laughs> Ukrainian. <no>? Ukrainian <laughs> ba? Ito po ha. Yung mga alam lang po natin. Alam ng lahat ng tao. Na ayaw ni Biden. Uh, inaano po to? Ni Trump pala. Ayaw ni Trump no? At saka yun pa nga pala. Yung pinagpapaliwanag siya kung uh, aatras ba siya, di ba? Uh, kung may tiwala pa. Parang ganun yung tanong sa kanya. Eh. Sabay sinabi na vice president niya si Donald Trump. Kaya, tapos, gusto nung tumakbo ni Biden pa rin. Binanatan niya nga kasi marami po sa kanyang mga ano, campaign na donors. Oh, yung mga nagbibigay po ng kwalta ha, sa kampanya, sa pangunguna ni George Clooney, eh, pinaatras na siya sa pagtakbo kasi tatalunin daw siya ni Trump eh. Okay, sino po yung mga posible? Ako, naniniwala ko kahit ganun po si Biden. Hindi po yan si Biden. <laughs> Di ba? Malabong-malabo po. Kasi alam niya, siya yung sisisiin eh. Pero ito po yung mga hinala natin dyan. Ano po ba yung kung bakit po o ano yung inaayawan ng mga ng mga may kapangyarihan na to kay Donald Trump. Una, sinabi niya, ipatitigil ko yung gera diyan sa sa ano sa Ukraine. O, tapos sinasabi rin ni ano na binabati ko si Donald Trump. Naniniwala ako kay Donald Trump. Sabi ni Putin. May pronouncement si Putin na uh, naniniwala siya kay Donald Trump na matitigil yung digmaan sa Ukraine. Pag si Donald Trump na. Sabi nga ni Putin, hindi ko alam kung paano gagawin ni Donald Trump. Pero naniniwala ako na kaya niyang ipatigil. O bakit bakit si Si Donald Trump ang magpapatigil eh digmaan lang digmaan niya ng Ukraine at saka ng ano ng uh, Russia. Ah, uh, 'di ba? Eh kasi nga <laughs> alam niyo na <laughs> na 'yan ay uh, 'yan ay ano lang, no? Proxy war lang ng NATO versus Russia. Eh bakit si bakit United States president magpapasya? para namang hindi nyo alam kung sino may control sa NATO. ba? Diba? Sunod-sunuran lang naman yung NATO na yan. Okay. Gamit lang din ng US yan. Kaya po, yun po yung isa sa mga tinitignan natin no? na may yung mga ayaw na matigil itong digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia na malakas na kapangyarihan dyan, yung po talagang isa alam nyo, ang daming ang dami pong uh, may interest diyan sa gera na 'yan. Alam nyo po ba na lumakas ang uh, kita ng mga nagbebenta ng mga ano ng mga armas? Dahil dati safe na safe na 'yung Europe eh. 'Di ba? Yung Europe mayayaman pong bansa ya. Member sila na NATO, marami sa kanila member ng NATO. No? Safe na safe na sila na hindi sila hindi sila gagalawin. Si member sila ng na NATO pag nilusob sila ni ni Putin. Laban ni Putin lahat ng na NATO eh. eh. pero nakita nila putya kaya pala ni Putin na <laughs> palagan na NATO. No? Eto nag-apply pa lang yang Ukraine. Kaya pala niyang palagan. Eh teka muna. Bili na tayo ng armas natin. Yung mga tipong ganun yan eh. Ako, yun yung nakikita ko riyan eh. Tapos syempre, eh, iba po eh. Pati yung mag-kaugnay din po tayo dyan. Kung mapapansin po ninyo. Malaki rin po yung ugnayan natin dyan. Kasi si Donald Trump, mahilig po yung magtigil ng gera. <laughs> yung apat na taon niya na panunungkulan, ilang po yung gera na Ah, uh, sir, yun yung pinagmamalaki ni Donald Trump eh. Sa panahon niya lang, walang naganap o walang nagpinasimulan. Kumbaga, namana niya na lang kung may mga gera man, namana na lang. Kay Donald Trump, no? Uh, ayaw niya magpasimuno ng gera. Hindi yun yung ano niya eh. Mayaman si Donald Trump, businessman. Ah, uh, talagang ano yan. Kumikita yan sa pakikipag-ugnayan niya sa iba't ibang bansa. Imagine niyo. Gaano? Ito ha, kahit po wag natin tignan si Donald Trump na hero. 'Di ba? Wag natin tignan si Donald Trump na kasi hindi naman tayo Amerikano. Eh, pero tignan natin siya. Yung powers, yung power talaga namang gamit niya rin eh. Bilyonaryo 'yan eh. Nakita niyo po, gagamitin niya yung pa presidency, mag-ugnayan tayo, sige, o oh, tatayuan ko na lang ng mga Trump Tower yung bansa mo. Huwag na tayo mag-awag tayo. <laughs> Alam niyo yun, diplomasya, para makapagtayo siya. <laughs> Kanya-kanyang interes eh. Di Kanya-kanyang interes. Eh, interes nung mga backer ni Biden, gulo. Kaya nga, ang daming nasimulan. Dalawa po nasimulan na nadigmaan. Oh, eh, sila Biden ba sa tingin nyo? Hindi kumikita? <laughs> yan, yung ta yan yung tanong ko sa inyo. Sa tingin nyo ba sa digmaan, merong uh, lugi yung Amerika sa digmaan? Pag may, bang, may gulo sa iba't ibang parte, tignan nyo na lang. Ito po. <laughs> Tignan nyo na lang yung China-Taiwan. Ang init niyan. Ang usapan nga, baka madamay tayo. Ngayon, hindi na tayo baka madamay. Tayo na eh. Kasi wala nang alitan. Ano po epekto sa US niyan? Bumili yung Taiwan ng maraming missile sa kanila nung kainitan. Na-imagine yun? Pwede mo palang painitin tapos bentahan mo ng mga armas yung... Kontrolado nila eh. Eh pag tahimik, bakit bibili ang mga missile yung mga yan? Pag tahimik, bakit mag order ng mga jet fighter yung mga yan? Pag ang mundo, bakit sila bibili ng mga, ano yung sa Israel, drone, ano, dome? Pag tahimik ang mundo, bakit magbibilihan ng drone na pandigma? Isip-isip lang. Isip-isip <laughs> lang kayo protektahan nila yung kanilang mga mga trades. Lahat may mga interest. No? Ganun lang po yun. Bihira lang tayo. Ayan, uh, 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 tignan nyo nga. Tayo nga, umuorder order na mga jet fighter ngayon. Dami nating in-order. Anong panawagan ng, A, uh, ng DND ngayon? Tumulong kayo mga private sector. I-modernize natin yung AFP. <laughs> e iba naman si Donald Trump. Si Donald Trump palibasa negosyante. Ang ang atake niya sa negosyo. 'Di ba? Ano sinabi niya sa Europe o sa France? Nagbibigay siya ng halimbawa eh, Sa mga speech niya, alam niya eh lugi kami dahil mura yung ng pagpapasok nyo. Lugi kami sa trade sa inyo. Sa Japan, ano sinasabi niya sa Japan? Tsaka sa China. Marunong si Donald Trump sa negosyo. Kaya kikita yung Amerika, kikita rin siya. Pag maunlad ng Amerika, maunlad siya pag napanatili niya yung kapayapaan, kikita siya kasi nakakapagtayo siya ng mga Trump Tower sa iba't ibang parte ng mundo. Ano mo yung pag may gera yung Trump Tower, makakapagtayo ka. Unahin mo yan. Pag mga magulo, siyempre, bibili ng mga bansa. Kaya kay Donald Trump, Trump personally, makikinabang siya pagka tahimik ang mundo. Eh, pangunahing negosyo niya ay real estate. Dito nga sa Pilipinas, alam ko may Trump Tower dito. Nakita ko na yun. Hindi ko na lang matanda kung saan banda eh. <laughs> Yung uh, paikot-ikot kami kung di parte ng Tagig, Makati. Yung Trump Tower na yan. Hotel. Yan ang mga ano, ni Donald Trump eh. Paano ka mag-hotel kung may gera? <laughs> Patahimikin niya yung gera na yan. Magtayo siya ng ano. <laughs> Sa Makati ba yung Trump Tower? Uh. Kaya po, mas pabor tayo. Ako, uh, mas pabor ako na, na si Donald Trump ang ano. Ang, ang presidente ng Amerika. Kasi, anin man natin at hindi, aminin man natin hindi, maka-amerikano ka man o anti-amerika ka man, talagang malakas makaapekto o sa Makati. Malakas makaapekto yung ano, yung uh, uh, presidente ng Amerika. Kung ano yung tatakbuhin ng utak ng presidente ng Amer Amerika, naapektuhan niya yung galaw uh, galawan galawa ng mundo. Sa BGC may Trump Tower din. Hindi ko hindi ko napapansin. Hindi ako palatingin sa mga ano eh. Gulat nga ako po. PSE. Dito pala to. so, mabuti na lang po na protektahan, no? Uh, ah, mano rin eh. Ah, meron. Anapin ko. <laughs> ah, magagilap nga ako. Yan ang mga lalakarin ko. Mga building naman, no? PSE. At kung ano-ano pa. Okay. So yan po yung kaganapan no uh, nakaligtas pero hindi pa po nagpapakita so far Tinitignan ko rin yung mga kaganapan dito eh uh, yung huling mga pahayag eh parang sa Lunes pa uli magpapakita si Donald Trump Tignan po natin baka may mga latest na Siyempre, eh, grabe po to no grabe balita to putok po to sa buong mundo Okay, punta naman po tayo dito sa ating vice president. Yan. Isa na naman lawmaker. Ibig sabihin, congressman. Yung mga congressman kasi, alam nyo, sa totoo lang, buhat po ng si Martin. Yung mga congressman naman dati, hindi naman ganyan katatapang. Eh. Matapang po talaga yung mga congressman. Hindi, I mean, yung hindi to the point na pati yung vice president, kala mo under nila. <laughs> Okay. Sabi po ng isang lawmaker, meaning Congressman. <laughs> Kasi pag sena pag senador, ah uh, senador agad eh. Okay. Pre Vice President Sara Duterte was urged by a lawmaker on Saturday to attend President Ferdinand Bongbong Marcos 3 State of the Nation out of respect. Ha? Uh, out of respect daw. Dapat daw umattend si si VP Sara according to Tingog Party List Representative Jude Asidre. <laughs> tingog na naman. <laughs> Out of respect for President Marcos, she should attend. It's as if they never had a camaraderie. She should not deny this simple courtesy to our president. Courtesy, no? No, naghanap kayo ng courtesy, respeto. Tanong, nerespeto niyo ba sa House of Representatives yung Vice President? O pinasama ninyo? Pinalabas ninyo magnanakaw kahit wala namang issue? Nirespeto nyo ba yung kapatid ng Vice President na kapwa ninyo, congressman, nung diniin ninyo na may budget siya sa Davao? <laughs> mga congressman kayo eh. Ngayon po ba iniimbestigahan nyo lahat ng mga ibinibintang kay Pangulong Duterte? nagre kayo kahit tapos na yung panunungkulan ni Pangulong Duterte, iniimbestigahan nyo yung panyanyari nung 2016 to 2022. Ngayong mga congressman, may respeto po ba kayo sa tatay at dating presidente ng Pilipinas? Tatay ng kasalukuyang vice president? Antindi nyo eh, no? Sa inyo? Hindi ko nga alam eh kung bakit namatay si Tino. Balik muna tayo. Mamaya tayo tat, sasagot. Sa inyo, nasasaktan kayo, hindi lang atin. Pero yung ginagawa ninyong paninira sa pamilyang Duterte, hindi nyo nakikita? Respeto ba yan? Matagal nang tapos yung panunungkulan ni President Duterte. Iniimbestigahan nyo ngayon sabay-sabay. Merong AJK, meron sa Parmali. Eh. Ano pa? Pagcore, eh, niyo na, na naman 'yan. 'Yun po, nagsasalita kay na respeto. <laughs> Pero yung ginagawa niyo sa pamilya ng Vice President, kortesiya, humingi sa inyo ng budget, wala pa pong Vice President ng Pilipinas ha, na binawasan yung budget? Bakit ba manghihingi ng budget yung Vice President sa tingin nyo? Di ba? Yung hindi nyo pag-approve sa budget ng Vice President, pinalalabas ninyo, kaya, kasi may katwiran eh. Kaya namin hindi i-approve yung budget mo dahil hindi mo naman kailangan yung budget na yan. Pinapahiya nyo eh. Pinapahiya nyo si yung vice president tapos sasabihin nyo respeto. Hindi nga kayo marunong rumispeto sa vice president. <laughs> tapos nangingi kayo na respeto para sa Pangulo. Or explain. Kung hindi raw makakaitin, dapat daw mag-explain. Mag Ayan na naman kayo alam nyo, nasasaktan na kayo. Joke pa lang yung sinabi. Joke pa lang, ha? Nagbibiru pa lang. Ngayon, gusto ninyo, thank you very much kay Raymond Nunag na nagbigay sa atin ng 50 pesos na pangkape. Gusto niyo mag-explain? Eh kung mag-explain yan, <laughs> Halimbawa lang, halimbawa. oh, di ba? Hindi nag explain eh. Si BP, no comment na lang siya. Kasi may mga meaning po yung no comment eh. No comment ka na lang. Kung wala ka rin lang uh, magandang sasabihin sa tao, huwag ka na magsalita, di ba? Aral si BP Sara eh. Gusto niyong magpaliwanag. Uh, mag, uh, eh kung magpaliwanag yan, <laughs> eh kung sabihin niya yung paliwanag ni Badong na bakit hindi umatin si Bipisara Sara. Kung sabihin niya bigla na ayoko na kasi makapagplastikan dito sa Pangulo na to. <laughs> oh, ikalawa, ayoko na. Ha? ayoko na nang ginagamit ako ng Pangulo na to. Ayoko na nang magpagamit. Oh. Kung sabihin ni na Actually, may mga explanation ayaw nyo lang tanggapin. Yung sa Dabao, yung ginawa ninyo sa Dabao, hindi pa ba, yun, matindi na yun, explanation. Alam ko, sinabi niya na yan. Oh. Kung sabihin niya, magtapat siya, direkta. Kaya ako hindi atin. Dahil ayaw ko nang magpagamit sa inutil na gobyerno. Ayaw ko nang ginagamit ako na kunwari may unity. Oh. Uh. Uh, sabihin niya, kaya ayokong umatin dahil ayoko nang binaboy niyo yung Davao City. Ayoko nung kapatid ko at ako, ang tagal kong mayor dyan, hindi niyo man lang ginalang. Identified sa kanya yung Davao City. Huwag niyong ihiwalay. Wala nga kayong kibo sa nangyayari sa Davao City. Sino pong congressman na nagsasalita laban dyan sa ginagawa sa Davao City? Oh. Eh kung sabihin niya na, kaya hindi ako atin dahil ayoko ng 20 million habang naghihirap pang mamamayan. Ayoko nang gagastos tayo ng 20 million para sa paglamon lang natin. Respeto. Grabe po respeto ni ni BP Sara kay BBM. Naghahanap pa rin kayo na respeto? Ang tanong, Nerespeto nyo ba ang Vice President ng Pilipinas? Yung treatment nyo na budget sa akin yan eh. Respeto ba yun? Bad shot na yan eh. Eh, yun ang sinusunod nyo eh. Kung budget na sa asawa ng Presidente, budget na sa inyong lahat. Kaya normal na na budget sa buong Pilipinas. Vice President yan eh. Grabe ka naman, Prins Ari, Ilocano kami. Huwag ganon. Alam nyo, sobra ka naman. Para mo sinabi sa Ilocos, sa Pangasinan, sa Tarlac, sa buong mundo. Maraya pong Ilocano sa buong mundo, pati sa Mindanao. Huwag kayong ganon. ay eh, yan yung mga pangit eh, no? Tao yung tinatalakay natin. Babanatan nyo ng uh, yung salita tao yung tinatalakay natin. Minsan, relihiyon yung binabanat nyo. Hindi po ganun yun. Hindi nga eh. Ah, baka nga mapasubo na naman kayo. I-request e nyo magpaliwanag. Pag nagpaliwanag yan, mapapasama at kayo. Tinitiyak ko sa inyo. Ano ba yung sinabi ni Alberto? Baka naman kaya natin sagutin. <laughs> Mali po yung mga mga ano, 'di ba? Hindi Katulad nung pinagre-resign niyo nung nag-resign po siya si Sing si kayo ngayon. Ilang uh, linggo pagkatapos mag-resign, ang unang sinabi, tatakbo mga Duterte. O nung nag-resign na, natuwa kami dahil may pinuno na yung oposisyon. Nagre-react kayo ngayon. Hindi yan na oposisyon. Eh. <laughs> Nagugulantang kayo. Okay, yan lang po ang ating topic.